Gusto mo bang malaman kung kumpleto, updated ang hulog o contributions mo sa PhilHealth? Pero wala kang oras pumunta sa mga PhilHealth branches. Manood ka na lang ng video na ito para malaman mo kung paano mag-check ng PhilHealth contributions mo gamit lang ang cellphone mo. Tap mo lang ang browser ng iyong cellphone or maaari ring Google Chrome. Sa address bar or search box, itype mo lang ang www.philhealth.gov.ph. Itap mo lang ang online services na makikita sa bandang itaas ng iyong screen. Makikita mo na ang My PhilHealth portal at makikita mo dito ang membership. Under ng member portal, i-click mo ang register login. Mag-login lang gamit ang iyong PhilHealth identification number, password, at i-type ang CAPTCHA na naka-highlight ng color black. Pagkatapos ay maaari mo nang itap ang login. Kung wala ka pang online account, maaari mong panoorin ang video tutorial ko tungkol sa paggawa ng online account. Makikita mo na ang member information. Itap lang ang 3 lines sa itaas ng screen. Itap mo lang ang premium contribution. Piliin kung anong month at year ang hinahanap mong contribution. Itap mo lang ang arrows na nasa gilid ng screen. Pag napili mo na kung anong buwan at taon ang hinahanap mong contribution, lalabas na ang member contribution payment history sa baba ng iyong screen. Sana ay nakatulong ang video na ito sa iyo. Salamat sa panonood.